Yan guys, sa wakas monetize channel na ako. Maraming salamat. Unang-una kay Lord, napakabait niya sa akin at binigyan niya yung aking munting kahilingan. Ayun, napakaaga ng aking pamasko. Napakasarap sa feeling guys. At magpapasalamat din pala ako sa mga tumulong at sa walang sawang tumutulong sa akin. Napakasaya ko. Nagkaroon ako ng mga kaibigan na katulad nyo. Napakabait at napaka-supportive. Napakalaking tulong yung nagawa nyo sa akin guys. Maraming salamat from the bottom of my heart. Ayan, maiksing maiksing video lang to. Munting pasasalamat sa ating mga kaibigan. Lalo na kay Mami Grace, Ate Grace. Ayan, salamat kay Ate Grace. Siya yung pinakauna kong nakilala na napakabait na kaibigan. Tita, Mami, ayan, napakabait. Grabe guys. At saka kay Maldita TV. Ayan, maraming salamat guys. Napakabait mo guys. Sana marami ka pang matulungan at sana lumago yung YouTube mo, channel mo. Ayan. At kay Tom Edge, ayan bro, salamat bro, maraming salamat. Ayan. Saka sa naging naging idol ko sa pag-YouTube. Ang galing mo bro, saludo ako sa'yo, saludo. At saka kay Supremo 75 coins, ayun, maraming salamat coins sa suporta. At higit sa lahat guys, ito yung nagturo sa akin at motivate sa akin na mag-YouTube. Ayan, shout out kay Sadik mo ako. Ayan, mega shout out pre. Ito na pre, naging monetize channel na ako. Maraming salamat sa tulong mo. Kung hindi mo ako minotivate na mag-YouTube, hindi ako magiging YouTuber. At saka kay Padi Oragon. Ayan, maraming salamat Padi Oragon. Salamat sa iyo Padi. Saka rin sa napakalaking tulong. Sana pagpalain kayo ni Lord. At saka sana maging malago pa yung YouTube channel nyo. At saka kay Tonya. Ayan, maraming salamat Tonya. Dahil Tonya, sa akong amigang guwapa, tropang bisdak, Lemaizen. Ayan, lagi nandyan sa aking mga LS. Napakalaking bagay niya na itulong niya sa akin. Salamat. Sino pa ba yung hindi ko nabanggit? Basta kayo lahat na tumulong sa akin guys. Maraming salamat. Advance Merry Christmas sa atin lahat. Napakaaga ng pamasko ko, kaya napakasaya. Hindi matatawaran yung tuwa guys. Makita mong may harang na yung mga videos mo, yung channel mo may ads na, diba? Grabe, hindi matatawaran yung kasiyahan. Lumulundag sa tuwa yung puso ko. Grabe. Kaya yun, hindi na natin ito patataasin masyado. Gusto ko lang ipaabot sa inyo guys. Maraming salamat. God bless you and more powers. Sana magtagumpay din yung YouTube nyo channel. Tagumpay tayong lahat. Maraming salamat. Ayan, yan guys. At saka pala sa mga bago pa lang dito sa aking channel, huwag kalimutang mag-subscribe at hit ang notification bell para maging updated kayo sa aking mga susunod na videos.
abangan nyo guys, ano ko pang gagalingan yung mga videos. Promise. Okay guys.